Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 32 anyos na PWD, patay sa pananaksak. Krimen, nakuna ng CCTV. 10 p.m. to 4 a.m. curfew hours para sa mga menor de edad sa Malolos City, mahigpit na ipatutupad. Mga scammer sa grocery store, huli sa Mabalacat City. Pilot SIM card registration sa mga remote areas. Sinimula na ng NTC sa Masantol, Pampanga. 22,000 metriko tonelada ng sibuyas, planong angkatin ng Department of Agriculture bago matapos ang Enero. At higit 2 pisong rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo ipatutupad sa Martes. Magandang gabi ka rin yun. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Oras na po para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Inilunsad na ng National Telecommunications Commission o NTC ang kanilang pilot SIM registration sa Barangay Sapang Kawayan sa bayan ng Masantol, Pampanga. Layo nitong tulungan ng mga residente na nakatira sa remote areas na makapagparehistro ng kanilang SIM card. Ngunit ang inaasahang mabilis sa proseso ay bahagyang tumagal dahil umano sa mahinang internet connection. Narito ang report ni JM De Jesus. Alas 7 pa lang ng umaga nitong Sabado, January 7, ay naghanda na ang 67 years old na si Lola Crisanta Baltazar para magtungo sa SIM card registration site na inilunsad ng National Telecommunications Commission o NTC. Si Lola Crisanta ay isa lamang sa mahigit kumulang 4,000 residente ng Barangay Sapang Kawayan sa bayan ng Masantol, Pampanga. Naisa na niya iparehistro ang kanyang SIM card, ngunit aniya hirap siya na kumonekta sa internet dahil kilala ang kanilang lugar bilang isang remote coastal area. Bukod pa rito, hindi raw niya alam ang proseso ng pagpaparehistro kaya't laking tuwa niya nang sinadya ng NTC ang kanilang barangay kasama ang ilang telco companies. Sabi ko sa kanila, sila na gumawa ng akin, makipilap na lang ako pagka pwede na maganoon. Kasi nga hindi na ako marunong makuha ng cellphone eh. Ala kasi mister ko siya magkukan din eh, baka hindi umabot eh. Bit-bit ng kanyang national ID, unang-una sa pila si Lola Crisanta. Ngunit ang inaasahan na 5-minute registration ay tumagal ng mahigit 30 minuto. Paliwanag na Smart Telecommunications, nagkaroon umano ng aberya sa pag-upload ng kanilang mga litrato at dokumento. Ayon sa speed test kasi namin sir, sa Smart, malakas ang downloading, mahina ang uploading. So dahil kasi sa registration is kailangan pong mag-upload ng ID at saka ng picture ng tao, kung sino po yung magpaparegister, doon po kami na-i-stop. Dahil uploading ang kailangan doon. Bali, yun po ang nagiging pinaka-cause ng problema dito. Giit naman ng NTC, ito daw ang pinakauna sa listahan ng mga remote areas na kanilang pinuntahan kaya't nasa proseso pa umuno sila ng pagsusuri sa iba't ibang isyu na maaaring maranasan ng mga SIM card users pagdating sa pagpaparehistro. Activity po natin today is part of the operational planning in the registration in remote areas para po ma-identify natin ang mga challenges na kakaharapin ng mga telcos sa registration ng SIM. Ang government po kasi ay mandated to assist and facilitate SIM registration in remote areas. Ayon naman kay NTC Region 3 Director Azor Sitchon, magiging prioridad ng kanilang tanggapan ang mga residente sa mga remote areas upang mabigyan ng tamang atensyon at matulungan na makapagparehistro. Ang tanging dadalhin na lamang ay ang sarili at ang isang valid ID. Yung ating mga remote areas, pare-pareho tayo mga Pilipino, pare-pareho ang karapatan natin. And actually, doon nga, no, para lumalabas naman sa amin, ang aming priorities is the remote areas. So ang aming assistance sa remote areas. Samantala, malaki naman ang pasasalamat ni Mayor Tonton Bustos dahil isa sa mga unang napili ang Sapang Kawayan upang mabigyan ng assistance ang NTC. Just before we spoke po sa ating mga kababayan dito sa Barangay Sapang Kawayan, nag-heads up po ako kila Commissioner sa ating pong mga telcos dito na mahina pong signal sa Barangay Sapang Kawayan. And meron po sila na-mention na way or solution for that. Pwede po magkaroon ng unified common tower for the 3 telcos
para po magkaroon po ng malakas na pick-up na signal, yung frequency, dito po sa aming bayan. Kaya we're very excited. So, mamaya mismo, kahit Sabado, kami ni Administrator, susunod po kami sa NTC to mention yung concern namin regarding sa signal. Masayang-masaya rin ang mga residente ng Sapang Kawayan dahil hindi na nila po problemahin ang pagpaparehistro ng kanilang mga SIM card dahil naturuan na rin sila ng tamang proseso upang makapag-register sa kanilang mga tahanan. Maganda kasi nga dito hindi ka na mahihirapang mahirap mag-register pag sa internet Salamat sa inyo. Siyempre po natutuwa kasi po hindi na kami, nahirapan po kami mag-register sa sarili namin. Ngayon po may tumutulong na po sa amin. Batay sa Implementing Rules and Regulations o IRR ng SIM Card Registration Act, kailangang irehistro ng mga existing subscribers ang kanilang mga SIM card sa loob ng 180 days. Sasailalim sa automatic deactivation ng SIM card ng isang subscriber kapag hindi nila ito naiparehistro. Sakaling hindi magiging sapat ang inilaan na 180 days upang mairehistro ang lahat ng SIM card, maaari umunong palawigin ng Department of Information and Communications Technology ang registration hanggang 120 days. Sa datos ng National Telecommunications Commission, nasa kabuuang 133 na kataong pumunta at pumila sa Sapang Kawayan, Masantol, Pampanga upang magparehistro. Sa bilang na ito ay 65 SIM card users na naitala sa ilalim ng successful registration habang 68 naman sa mga ito ang hindi pa pinalad na makapagpa-register dahil sa maling datos na isinumite, mahinang internet connection o signal. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Kaugnay po ng balitang yan, nagbabala ang National Telecommunications Commission o NTC sa publiko laban sa ilang individual na nag-aalok po ng tulong kapalit ng pera para sa pagpaparehistro ng SIM card. Ito'y matapos umano nilang makatanggap ng reklamo mula sa ilang netizen kaugnay ng naturang scam. Ayon sa pamunuan ng NTC, posible umanong gamitin ng mga masasamang loob ang pagkakakilanlan at personal na impormasyon ng isang SIM card user kung sa ibang tao ito magpaparehistro. Bunso nito, inaatasan ng lahat ng telecommunications firms o telco na magsagawa ng text blast upang bigyan ng babala ang mga subscriber hinggil sa umiiral na scam. Binigyang din ng komisyon na libre po at walang bayad ang registration ng SIM cards. Samantala, nagtayo na rin ang telcos ng mga help desk at kiosk sa iba't ibang bahagi ng bansa para po tumulong sa mga nais magparehistro, habang kasalukuyan ng inilulunsad ng NTC ang registration centers para tulungan naman ang mga residenteng nakatira sa remote areas. Mula sa ulat ni Vincent Concepcion ng PIA Region 3, nasa 30 mga bagong modern jeepney ang madaragdag sa mga bumabiyahe sa lungsod po ng San Jose del Monte, Bulacan. Ito'y matapos ang ginawang pagbabasbas at inaugurasyon ng San Jose Tungpong Mangga Transport Service Cooperative sa ilalim po na ipinatutupad na Public Utility Vehicle Modernization Program ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Ayon kay Mayor Arthur Robes, buong suporta ng lokal na pamahalaan sa mga transport cooperatives upang makapagbigay ng dekalidad na serbisyo para sa bawat mamamayan at masiguro ang kaligtasan ng mga mananakay na San Joseño. Patuloy umano nilang susuportahan ang mga transport cooperatives na nabuo sa tulong ng Cooperative Development Authority o CDA. Bawat isa sa mga bagong modern jeep na may biyaheng San Jose Tungpong Mangga via Luzon ay kaya pong maglunan ng 16 hanggang 25 na mga pasahero at maaaring magbayad ng pamasahe sa pamamagitan ng cash o digital fare collection system. Ang mga tsuper na dating individual na nagmamay-ari ng mga lumang traditional na jeepneys ay nagsama-sama na bilang isang kooperatiba. Kasabay ng inaugurasyon ang panunumpa sa tungkulin ng mga bagong talagang opisyal
ng naturang kooperatiba. Naging katuwang sa pagsasakatuparan ng programa ang City Traffic Management, Sidewalk Clearing Operations Group, City Cooperative Development Office, Department of Transportation, Land Transportation Office, LTFRB, CDA, Office of Transportation Cooperatives, Photon Philippines, at Land Bank of the Philippines. Sa pagbabalik ng CLTV 36 News. 22,000 metric tons ng sibuyas lalong angkatin ng Department of Agriculture bago matapos ang Enero. At Food Security Complex, nakatakdang itayo sa Lubao, Pampanga. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Inirekomenda ngayon ng Department of Agriculture o DA na mag-angkat ng 22,000 metric tons ng sibuyas sa bansa upang matigil na umano ang patuloy na pagtaas ng presyo nito sa merkado. Gate po ng ahensya, sa kabila ng paglalagay ng Suggested Retail Price o SRP sa sibuyas, ay hindi pa rin umano bumababa ang presyo nito sa mga nakalipas na araw. Batay sa huling monitoring ng DA, umaabot pa rin umano sa 420 pesos kada kilo ang farm gate price ng sibuyas sa Tarlac at Nueva Ecija. Bunso nito, nais umanong dumating kaagad ang mga angkating sibuyas bago matapos ang Enero para hindi ito tumapat sa peak season o kasagsagan ng pag-aani ng mga lokal na magsasaka na magsisimula sa buwan ng Marso. Batay sa rekomendasyon ng ahensya, ang aangkating sibuyas ay hahatiin sa bawat rehiyon. 50% ang ilalaan sa Luzon, habang tig 25% naman ang dadalhin sa Visayas at Mindanao. Inaasahan umano sa pagdating ng mga aangkating sibuyas ay mabibili na ito ng mga consumer ng mas mababa pa sa SRP na 250 pesos kada kilo.
Isa sa proyektong nakalinya sa lalawigan po ng Pampanga ang Food Security Complex. Upang mabilis na may sa katuparan ito, isang Technical Working Group o TWG ang planong itatag na siyang tututok umano sa pagsasakatuparan ng naturang proyekto na nakatakdang itayo sa 5 ektaryang lupain sa Barangay Santa Catalina sa bayan ng Lubao. Tinalakay po ito sa isang pagpupulong na pinangunahan ni Governor Dennis Delta Pineda kasamang iba pang opisyal mula sa pamahalaang panlalawigan ng Pampanga, Department of Agriculture o DA, at Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o PhilMec sa new Legislative Building Capital Compound nitong Huwebes, January 5. 200 million pesos ang pondo inilaan ng provincial government para sa food security complex. Nangako naman po ng dagdag pondo na 50 million pesos ang DA at 72 million mula sa PhilMec. Layon umano ng food security complex na itaguyod ang food security, climate resiliency at rice-based enterprise sa probinsya. Sa pagbabalik ng CLTV 36 News. 32 years old na PWD patay sa pananaksak, krimen na kunan ng CCTV camera. 10 p.m. to 4 a.m. curfew hours para sa mga menor de edad sa Malolos City, mahigpit na ipatutupad. Mga scammers sa grocery store, huli sa Mabalacat City. At higit 2 pisong rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo, ipatutupad sa Martes. Manatili nakatutok at magbabalik. CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pang mga nangungunang balita, ikinabahala ni Malolos City Mayor Christian Natividad ang pagpatay sa isang 32 anyos na person with disability sa pamamagitan ng pananaksak. Bunso dito, pinaigting ang pagpapatupad ng curfew hours para po sa mga menor de edad sa lungsod. Ang detalye sa report ni Felix Barrios. Makikita sa CCTV footage na ito ang walang awang pambubugbog at pananaksak ng 8 katao sa isang person with disability na si Christopher Velasco, 32 years old na residente ng Barangay San Gabriel, Malolos, Bulacan. Ayon sa spot report ng Malolos Police Station, naganap ang insidente madaling araw noong bagong taon sa Barangay Santo Niño, Malolos, Bulacan. Naglalakad umano ang biktima nang kuyugin ito ng 8 suspect at saksakin ng isa sa mga miyembro ng grupo na si alias Inchik. Mapapansin ang pagupo ng biktima sa kalsada pagkatapos masaksak. Ngunit maya-maya lamang ay tuluyan na itong humandusay dahil mula sa mga sugat na tinamo na naging sanhi ng agaran nitong pagkamatay. Involved po rito ay 8 suspects, kung saan 5 po rito ay minor de edad at 3 naman po dito ay nasa legal na edad. Yung po ay ating sa bisa ng hot pursuit operation, sa continuous follow-up operations, nahuli naman po natin sila. From the day nung nangyari, nung January 1, bandang alas 2 ng madaling araw, nakompleto po natin yung 8 nung nakarang Friday lamang. Nakompleto po yung 8, which is yung 5 po doon sa 8 nahuli ay puro minor de edad. Bukod sa PWD na biktima, isang pulis din ang sinaksak ng suspect habang siya ay dinadakip. Si Alias Inchik po ay nahuli sa Barangay Kanyugan by virtue of hot pursuit operation, kung saan ay siya po ay hinuli natin dahil yun nga, siya ay suspect at may nakapagturo ng mga informante sa ating kung nasan siya. Nung pan-apprehension po, si Alias Inchik po ay nanlaban. Totoo po nanlaban kasi may medical records po tayo at may picture, may saksak po yung mismong pulis natin sa kanyang kaliwang tagiliran. Nasa ligtas na kalagayan naman umano ang pulis na nasaksak ni alias Inchik. Samantala, miyembro raw ng isang street gang ang suspect at mga kasamahan nito. Sir, yung pag-crackdown natin sa magang ay ginagawa na po natin. Wala pa nung dati pa. Ngayon lang sir, na-intensify lang po ito dahil marami na po ang naging involvement ng mga gang na ito sa problema at gulo po dito sa Malolos. Katulad na lang po ng mga rambulan po sa school, batuhan sa kalsada, at ito po yung pinakamalala na nakapatay pa po sila ng isa. Ang grupo po na ito na involved dito po sa pagpatay ay ang Malolos Bad Child. Kung saan isa po sila sa mga identified po natin na gang, mga kabataan po ito, dito po sa Malolos. Kung narinig niyo po kanina, nabanggit po ng ating mahal na alkalde ng lungsod ng Malolos, meron po tayong identified na 21 gangs dito pa sa Malolos. Ikinabahala naman ni Malolos City Mayor Christian Natividad ang karahasang nangyari sa kanilang lugar. Ito pangalawang ikot ko rin ng term ko . Yung unang term ko, ang kalaban namin dito malalaking sindikato . Nagulat ako, sa sandali pa lang kami nawawala. Biglang bumata ang mga sindikatong ngayon at mga taga rito na sa Malolos. Ang masama doon, mga bata, mga minor de edad. Yung mga nakakasali na sa mga kriminalidad na to. Kaugnay nito, pinaigting ang pagpapatupad ng curfew hours para sa mga minor de edad sa lungsod. Ayon sa impormasyon na inilabas ng Malolos City Information Office ay ipapatupad ang curfew hours para sa mga minor de edad mula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw. Siyempre, ang end effect na gusto natin makita dito is for the young kids sa Malolos to go back to their normal lives. Kapag bata ka, dapat tulog ka maaga, mag-aral ka, bumalik sa eskwela, tama mga kaibigan mo, kasama mo pamilya mo, sa umaga iniisip mo, yung paaralan mo. Hindi yung mga bata, inaabot ng madaling araw. Siyempre, mataas ang probability, paalala sa mga magulang, mataas ang probability na pag anak niyo wala sa bahay niyo ng gabi, nasa mga hindi mabuting kasama yan. Diba? Dapat sila natutulog at maagang nagsisipaganda para sa kanilang mga paaralan at kinabukasan. Merong mga 50 na miyembro na mga opisyalis ng mga gangs dito ang makikipag-dialogo na sa akin. Hindi mo masasabihin susuko dahil alam naman sila mga krimen pa. Pinasama ko ang kanilang mga magulang at kami magkakaroon ng pag-uusap bukas, umaga. Ayon kay Natividad, may mahalagang tungkulin ang mga nakakatanda para magabayan ang mga kabataan. Pag hinayaan natin ang mga bata natin mali ang nakikita, mali ang naririnig, mali ang mga tao nakakasama,
kasalanan po natin yung mga may edad sa kanila kung bakit ang kabataan natin ay hindi magiging pag-asa ng ating bayan. Ako po si Felix Barrios, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Paalala po sa lahat ng mga magtatayo ng negosyo, mag-ingat po tayo sa mga masasamang loob at mga scammer. Na-scam po ang isang nagsisimula pa lamang na mini grocery store sa bayan ng Arayat, Pampanga. Sa halagang ibinayad kasi nila na kalahating milyon, ang nai-deliver lamang sa kanila ay 180,000 pesos worth ng grocery items. Inamin naman ng mga suspect ang kanilang ginawa at nakipag-areglo sa biktima. Ang karagdagang detalye sa ulat ni J.M. De Jesus. Excited ang pamilya Yumul sa kanilang bagong negosyo na mini grocery store na kanilang itanayo sa bayan ng Arayat, Pampanga. Ngunit sa kanilang paghahanda sa pagbubukas na naturang negosyo ay sinilubong sila ng hindi inaasahang pangyayari. Kwento ni Dan Yumul, ang may-ari ng negosyo, huling linggo na Nobyembre noong nakaraang taon, abala raw sila sa pagsasaayos ng mini grocery store nang may lumapit sa kanila at nagpakilala na supplier umano ng mga grocery items. Kapani-paniwala raw mga sinambit ng umano'y mga supplier dahil pinakitaan pa sila ng mga price list ng mga produkto. Ibigay sila ng listing na ganito. Halimbawa, description ng paninda, unit price, suggested retail price, description, nandito. So kung titignan mo, sa dami nito, kumpleto. Canned goods, juices, drink, mga diapers, mga biscuit, mga branded na produkto talaga. Mas mura rin umano ang kanilang mga produkto kung ikukumpara sa mga malalaking supplier. Magkakaibigan ka ngayon, kung ikaw mismo ay magninegosyo, kahit piso lang ang diferensya ng presyo o kaya 50 centavos, dahil sa laki ng kukunin mo, let's say, ako 500,000, worth of 500,000 trata, napakalaki nun. Kung halimbawa, yung 500,000 na yun, piso na lang. O magkano yun, 50,000 na yung tubo mo sa piso. Ha? Ang pinamababa nila, piso pataas. May 150, may 175, may 2 pesos, may 210, may 225 na diferensya, yung discrepancy ng presyo versus ng mga liitimong supplier. Pinangako pa raw ng mga nagpakilalang supplier na pupunuin nila ng grocery items ang naturang mini grocery store. Dito na sila nagdesisyon na magtiwala at umorder ng mga produkto na nagkakahalaga ng 500,000 pesos. Dahil papalapit na rin ang Pasko noong mga panahong iyon, ni-request pa ng pamilya Yumul na mga produkto na mabenta tuwing Pasko ang kanilang unahin. Sabi ko, yung anak ko ang mamimili ng mga produktong do necessity lahat yan. Pero dahil magki-Christmas, tsaka New Year, ako mismo nagsabi na yung worth of 500, damihan nyo yung produktong mabili this coming holiday celebration. Bawa, yung ginagamit sa paggawa ng salad, gatas, crema, cocktail, spaghetti, soy sauce, pizza. Pagpatak ng December 2, 2022 ay dineliver na umano mga grocery items at laking gulat nila nang makita nila kung gaano kakonti ang mga produkto. Paliwanag naman ng mga di umano'y supplier na hindi pa na-deliver ang lahat ng mga produkto at may darating pa na promodizer na magsasaayos mga grocery items. Bukod pa rito, binigyan din sila ng libreng store signage kung kaya't napaniwala na naman ang mga biktima. Ngunit habang papalapit ang grand opening ng mini grocery store ay hindi na umano nila makontak ang mga supplier at sila ay nakablock na. Dito na sumangguni ang pamilya sa kapulisan at sa tulong ng mga CCTV camera ay nakita mga umunoy ng scam sa kanila. Napag-alaman din sa investigasyon na ang truck na kanilang ginagamit ay hindi nila pag-aari at nirentahan lamang upang masilaw ang kanilang mga bibiktimahin. Bagamat nasa Arayat ang naturang grocery store, ang ilan daw sa mga sospek ay nagmula pa sa barangay Santa Ines, Mabalacat, Pampanga. Nagkaharap na mga complainant at ang mga sospek nito ay kono ng Enero. Hiniling ng mga sospek na makipag-areglo na lamang. Ngayong ika-9 ng Enero ay humarap muli ang mga ito sa barangay hall ng Santa Ines at dito na umamin at humingi ng tawad ng mastermind ng grupo. Aniya nagawa lamang nila ito dahil sa hirap ng buhay.
Sa hirap ng trabaho, sir. Kailangan ng trabaho, kaya pinasok ng trabaho niya. Inamin din ng mga sospek na nasa halagang 180,000 pesos lamang ang kabuuan ng mga produkto na kanilang na-deliver. Ang nais lamang umuno ng pamilya Yumul ay maibalik ang mga sobra-sobra nilang ibinayad sa mga supplier at hindi na nila itutuloy ang pagsasampa ng kaso. Matapos ang matagal na diskusyon ay umabot sa kasunduan na kailangan maibigay ng 5 sospek ang 100,000 pesos sa paunang bayad sa ika-31 ng Enero. At matapos nito ay uhulugan nila kada buwan ang natitirang 220,000 pesos. Nangako at pumirma naman ng mga umano'y suppliers sa agreement. Nagbigay naman ng payo ang biktima sa mga sospek. Lagi mayroong room for improvement. Sana maging sincere na lang sila na alang-alang sa kanilang mga anak, apo, mabigyan nila ng magandang buhay yung kanilang pamilya na ang kabubuhay nila magtustos sa pamilya galing sa mabuti. Samantala kung hindi makakapagbayad at magtatangka tumaka sa mga sospek, ay sasampahan na sila ng kaso at tuloy yung ipapakulong. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Narito na po ang pinakahuling update sa rollback ng presyo ng mga produktong petrolyo sa araw ng Martes, January 10. Magpapatupad po ang Pilipinas Shell, Unioil, Sea Oil at Jetty ng 2 pesos and 80 centavos na bawas presyo sa kada litro ng diesel. 75 centavos naman ang rollback sa presyo ng kada litro ng gasolina at 2 pesos and 10 centavos ang tapyas sa kada litro ng kerosene. Ganito rin po ang ipatutupad na presyo ng clean fuel at petrogas maliban sa kerosene. Epektibo ang rollback alas 6 ng umaga bukas, araw ng Martes, para sa lahat ng kumpanya maliban sa clean fuel na magsisimula naman po ng alas 8 ng umaga sa parehong araw. Sa pagbabalik ng CLTV 36 News. Ang Henenyong babysitter sa Paris, gumagawa ng pangalan sa larangan ng photography at videography. At Piyestang Danum ginanap sa Candaba, Pampanga bilang paggunita sa pagbibinyag kay Jesus. Manatili nakatutok at magbabalik. CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Gumagawa po ngayon ng pangalan sa larangan ng photography at videography ang isa nating kababayan sa Paris, France, na tubong Angela City. Mula sa paggawa ng mga travel videos, humantong ang kanyang passion sa pag-vlog na naging daan upang makakuha ng mga malalaking kliyente, partikular sa fashion industry. Kilalanin po natin siya sa ulat na ito. Mas madaling makaipon sa ibang bansa basta masipag ka at hindi maarte. Ito ang karaniwang mindset ng bawat Pilipinong pinipili na makipagsapalaran sa ibayong dagat. Kagaya na lamang ng kabalan nating Angeleño na si Mark Eliar. Sa kagustuhang maipundar ang mga bagay na kanyang pinapangarap at higit sa lahat makatulong sa kanyang pamilya, nagdesisyon siyang mangibang bansa. Taong 2016 nang iwanan niya ang trabaho bilang account executive sa isang logistics provider dito sa Pilipinas at nakipagsapalaran bilang babysitter sa Paris, France. At dahil umano sa pagkabagot sa puro trabaho, dito niya na nadiskubre ang hilig niya sa photography at videography. Graduate si Mark ng Mass Communication sa Angeles University Foundation, kaya naman naging mas madali sa kanya na i-pursue ang passion na ito. Sa France, kwento mo sa amin, ano ba nangyari? Paano ka from babysitting napunta ka sa photography? Yes. I was bored kasi every time na lang you work here. So work, house, church. So I was bored, keep watching YouTube. Then accidentally I watched some YouTube videos and then I realized, oh, gusto ko to, ganyan. Gusto ko magawa for myself. Supportive naman umano ang amo ni Mark sa passion nito. Kaya naman tinulungan siya nitong makabili ng mga kailangan niyang camera equipment and accessories. Noong una ay gusto niya lang gumawa ng travel videos hanggang sa naliwang siya at humantong na ito sa pagbablog. Marami ang nakakita sa potensyal ni Mark, kaya naman sinubukan na rin niyang tumanggap ng paid jobs hanggang sa kalaunay naging permanenteng trabaho niya na ito. Gusto ko lang naman talaga is videos for myself, with my wife, for my wife. But then, sa kakagawa ng video, parang marami yung nagkakagusto and then they refer me to some paid jobs. And then, I bite it. Siyempre, it's an extra income. And then, until such time, I'm doing one video for a fitness shop. And then one model, she was with someone who is an influencer pala. And sikat na photographer sa Paris. And then, he discovered me. He was a Mexican-French. And then after I did the video, he loves it. Talagang kinontak niya ako and then he gave me projects. And then like parang at that time I was like parang siya yung naging dahilan para to discover to meet my boss now, who is the owner of the advertising agency. Sa kasalukuyan ay naglalakihang brands na sa fashion industry ang kanyang mga kliyente. Narating na rin ni Mark ang iba't ibang bahagi ng Europa at nagkaroon din siya ng pagkakataon na makita ng personal ang mga sikat na personalidad. Katulad nina Jisoo ng Blackpink, Cha Eunwoo, Rihanna, Heart Evangelista at marami pang iba. Ano kaya yung maaari mong ibahagi sa kanila para katulad mo, no, na nangangarap din, no, one day sila makilala din, makagawa rin ng pangalan sa ano bang industriya, ano bang larangan na gusto nilang gawin? Siguro, I love these two quotes. First, it's a Bible verse, Matthew 6:33. Like, seek ye first the kingdom of God, and then everything will be added unto you. I can't get it accurately, but I know the verse. Kasi I know no matter how talented you are, if God won't provide all these resources that you need to be able to be successful, you won't be successful. I believe in this 100%. You won't be successful unless God will pave a way for you. And then the next one will be like the line from Kobe Bryant. We all know Kobe Bryant. Yeah. Sabi niya, keep going, always keep going. Yeah. So combining these two, I think it will be very solid. Combining these two lines. Ako si Liana Canilaw, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Isinagawa ang taunang piyestang ganung sa parokya ng Lourdes Baptism sa Candaba, Pampanga nitong linggo, January 8. Ipinarada sa kalsada ang iba't ibang patron at imahen ng pagbibinyag kay Jesus
Kasabay po ng pagsabay ng tubig ng mga residente ng Barangay Pasig, Mandasig, Lanang at Pansinaw. Sa liturgical calendar, ang pista ng pagbibinyag ng Panginoon ay hudyat ng pagtatapos ng panahon ng Pasko. Ang bautismo ng Panginoon ay mahalaga para sa mga Kristiyano dahil ito ang marka ng simula ng ministeryo ni Jesus at pagpapatunay sa kanyang pagkakakilanlan bilang anak ng Diyos. Orihinal na ginagawa ang nasabing prosesyon sa Pampanga River, ngunit dahil po sa pagbaba ng level ng tubig nito sa paglipas ng panahon, inilipat ito sa daan. Nakisaya sa pista hindi lamang ang mga matatandang deboto, kundi maging mga bata. Hindi nila alintana ang banta ng pandemya, makiisa lamang at maipakita ang kanilang pananampalataya. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Siguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clon. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang trough ng low pressure area po ang nakakaapekto ngayon, especially dito po sa may parte ng Visayas at Mindanao. Samantala po, northeast monsoon naman po nakakaapekto sa buong Luzon. Kaya po ang mga lugar ng Visayas, Mindanao, kasama na po ang Bicol Region at ang northern portion ng Palawan, kasama rin po ang Kalayaan Islands, ay magiging maulap po ang papawirin na may mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Dulot po ito ng trough ng LPA. Ang LPA po ay nasa labas po ng PAR at ito po ay matatagpuan sa may southern Mindanao. At gayon din po sa may Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, kasama po ang natitirang bahagi ng Mimaropa, Quezon at Aurora. Maulap ang papawirin dyan na may mga pagulan. Dulot naman po ito ng hanging amihan o northeast monsoon. Ang Metro Manila po at ang nalalabing bahagi pa ng Luzon, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin sa bandang hapon o gabi at inaasahan lamang po yung mga mahihinang mga pagulan. Ito lamang po yung mga weather system na binabantayan ng Pag-asa at nagbibigay po ng mga pagulan sa ilang parte ng ating bansa, kaya posible pa rin po yung mga flash floods at landslide sa mga apektado pong lugar. Pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalab ng ating news team. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Maraming salamat po.